Libot-libot ka na. Wait! Okay, walang kalaman. Nagalingin ang ulo. Hi guys! Para may isa, my goodness! Yan na, dalawa. Wala na. Cut na. Oh my God! Oh my God, nakakatawa yung vlog ni Pel niyan. Picture natin. Para tayong tanga, why are we doing it? Why are we doing it? Pala ni camera dyan. Ano mo siguro sandali lang naman bumili ng souvenir na? Oh my God! Oh my God! Pababa. Oh, no fun! Ginawang shield. Kulit ko na gas. Oh my God. Oh my God, may putaas. What is that? What is that? Well, ganda ng video mo. Content for the win ka. Ay, ayan na. I-document mo yung pagbaba. Okay. Baba ka ba? Meron! May drop ba to? Wala ba? Sige. Oh my God, it's so fun. Let's go to the Ocean Park. Siguro nagbabasaan tayo. If naglakad tayo. May drop eh. May drop. Don't forget guys. Okay, chill. Kusang sisiw ulit. Kailangan natin mag-polar bear ulit. Ito na. See you. Thank you so much.